welcome back. And for today's video tayo ay magluluto ng ubog tinyog. Binawat ko ng diente, kasinsin ko, tanakita at gamin ka na imas dati nga masila. Tim mo na nag-ala nagtikukiryo sa kunto gudwa-gudwaan dati babatkit. Inalista ko tinagiwa-iwa at nung maluto dati nga ubog tinyugan. Hindi ba sa dati nga ubogan guys? Kinastoy ko nga ginagwa-gudwa kasi tino ka ito panagudgudwa na giti babakit nga may kita-kita o igit-igit. Agitay maritis. Naglalagat lang nga tibig-bigay. Uri pa ito malunjag. Sa talaga kahit matiimbiyag, uri hanggang papapintasa nga dapat kitiretso, tiluto at nang tiyasa makapang kay asigod. Kasayang guys, ikado na ginagudwa-gudwa at tata, nagluto tayon. Binugwak garod ni ubogan guys. Iti mamin siyam, sorry. Di kwan ang kwan, sorry. Nagkwan at iti mantika, nagpapudot sa aking kabin ni bawang. Pinsak matan na suna. Sakon to kiniwar-kiwat at nun hanga maksik. Sakon to insaro ni ubogan. Simple lang dito nga lutuan tayo guys, adobo lang. Okay, pagkalipas di man lang oras. Nalipas lang tiluto. O, di ba magic? Kakikiwag ko lang katay, kipis-pisok na luto. Yan po, yan lang po. Maraming salamat. Bye-bye!